hapon. Isa na naman pong recipe ang aking lulutuin sa araw na to, sa hapon na to. Ay ang lulutuin ko ay beef mechado. At papakita ko sa inyo ang mga kailangan ng sangkap. Meron akong hiniwa na patatas, carrots, at bell pepper, at sibuyas at sibuyas bawang. So, yan guys. Simple lang yan. At syempre, yung ating beef na pinakuluan at pinalambot. So, yan. At umpisa na natin yung pagluluto. Yan. Pinainit na natin yung kawali. Maglagay na tayo ng mantika. Okay lang kasi maraming mantika yung beef. Meron tayong tomato sauce syempre. Hindi yan, parang ano lang. Magluluto ka lang ng minuto. Kasi ang isa lang ang kanyang sangkap. Kaya lang minuto, meron siyang raisin at saka atay. Kung ano-ano pa ito, dapat meron pa itong liver spread pero hindi na ako naglagay dahil malayo ang grocery. Ayan, nagagay hindi ko ako. Ako nagluluto kasi maraming bawang para mabango. At lalagay ko na yung sibuyas. Dahil ito sobrang lamig na ng beef ay uunahin natin talabatin yung gulay. At lalagay ko na ito. Ito. Panahin natin. Kasi pag inuna natin yung beef ay sobra na siyang lambot, baka madurog. Kaya unahin ko yung gulay lutuin dahil medyo matigas siya. At ako ilalagay yung beef. Susunod ko na yung patatas. At carrots. Maraming carrots at maraming patatas para mas at yung bell pepper ay uhulin na natin. Maraming paraan ang pagluluto ng mechado. May mostly ay ito yung normal na pagluluto ng mechado. Yan ay kuha tayo ng takip. Ito ba yung takip na? Takip.
hinihintay na lumambot, lumulay. At lagyan natin siya ng konting tubig. Lagyan ko ng konting tubig para lumambot. And then, antay natin na lumambot yung carrots at patatas bago ko ilagay yung beef. So yan guys, tingnan natin kung malambot na siya. Para mailagay na natin yung beef. Malambot na siya guys. At lagay na natin yung beef. Dahan-dahan natin para hindi madurog. Sobrang lambot niya, naghiwalay na yung buto sa laman. Sa amoy niya ay makapal ang taba. Ay, taba. Medyo puno na. Ayan. Na. Ating haluin at ating titimplahan. Ayan. Lagyan natin yung bell pepper bago natin timplan para maluto. Ano ang aking kawali. Ayan. Lagyan natin ng kunting toyo para magkakulay. Hindi siya yung hindi na natin ubusin. Ay. So, lagyan natin ng black pepper. Sikit dahil yung kawaling isa ay may laman. Tanggalin natin yung buto. Lagyan natin ang sabaw. Hintay na lang natin na maluto yung bell pepper. Marami, ang masarap. Okay na. Masarap siya guys.
apoy. Medyo luma na yung aking kalan. Dahil matagal na to eh. Kailangan ng palitan. So, ang naluto ko ngayon sa araw na to ay mechado at isda. Siyempre, yung aking gulay. May gulay ako. Kung gusto nyo lagyan ng sili, okay lang. Hot sauce, pwede rin. Yung mga mahilig sa maanghang dyan, pwede kayo maglagay ng sili. Kasi iba naman ayaw ng anghang. So, yan, antayin lang natin na niluto yung bell pepper. Diba? Yan guys, ang aking mechado, baka beef mechado. Yan na po guys, pwede na nating iserve yan dahil luto na siya. Okay na siya. Patay na natin ang apoy. So then guys, isa na namang recipe ang aking naibahagi sa araw na ito. Ito po ang inyong lingkod si Duday. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Pakiclick nyo na rin ang notification bell para ma-update ka sa aking mga susunod na video. So then guys, thank you for watching. Bye!